Alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Teka lang, nakaharang pala. Nakaharang! Nakaharang ang kuya. Sas. Kapag ka pogi, okay lang. Okay lang kahit harangan ka sa daan. Kulang na lang i-holding hands mo, be. Diba, Juliana? Anyway, I'm back. Sabi ko nga kanina, kung medyo nauuhaw ka ngayon, uminom ka muna ng tubig kasi baka mauhaw ka sa mga susunod kong sasabihin. Alam mo, sa mga nagtatanong kung bakit Mara Tony ang pangalan ko, Mara Tony po ay galing sa word na marathon. Ibig sabihin, takbo ng takbo be, literal. Marathon means running, which means sa totoong buhay, isa po kong atleta. At kapag isa po akong atleta, gusto ko rin jumowa ng kapwa kong atleta. O, diba? Pag tumanong, sige na nga. Kung hindi ka man atleta, pero meron syempre mga qualifications ang isang maratoni pagdating sa paghanap ng isang lalaki. Una sa lahat, sige na, take down notes. Number 1 na gusto ni Mara Tony sa isang lalaki. Maalaga sa katawan. Paano pag sinabing maalaga sa katawan? Kumakain ng gulay. Pinakamahalaga yun sa lahat, yung hindi puro basura ang nilalaman ng tiyan. Number 2, mabango. Alam mo, lalo na kapag atleta ka, syempre, madalas kang pawisan, madalas mabaho yung kilikili mo pag hindi ka nagde-deodorant. So, pinakamahalaga sa isang atleta sa isang tawang mabango be. Alam mo yung mga tipong pag lumapit ako sa'yo, kaya kitang singhutin from head to toe. Gusto mo yorn? Meron pa. Ang gusto rin ni Mara Tony sa isang lalaki ay marunong magluto. Magluto hindi luto! Kasi syempre, alam mo, sa panahon ngayon, isa sa pinakamahalagang gawin ay dapat marunong ka magluto. Lalo na yung mga healthy na pagkain, ha? Lalo na sa panahon ngayon, ako po ay nagka-calorie in, calorie out. Uy! Ano po yung calorie in, calorie out? So may mga araw na binibilang ko yung mga kinakain ko. So kapag pumupunta kayo sa isang, kunyari sa convenience store, tapos tingnan nyo yung likod na yon, may makikita kayo dong nutritional facts. Pag mga fact, gusto mo yan. So, yung nutritional facts na yon, kunyari may nakalagay doon, calories, 240. 240 calories, ibig sabihin yan, 5 kilometers ang tatakbuhin ko niyan. Makakain lang na masarap ng hotdog ng 7-Eleven. So, minsan kapag ka nagka-calorie in, calorie out tayo, may mga time na talagang nagbabawas tayo ng pagkain. At syempre, maganda dyan kapag ka marunong ka magluto o marunong magluto yung partner mo, lalaki ang titipirin mong pera. At syempre, malaki rin sa bahagi ng inyong nutrisyon ang pagkakaroon ng mga healthy pagkain. Diba? Alam mo yon, sa panahon ngayon, be, sinasabi ko sa'yo, kung hanggang ngayon ay kumakain ka pa rin ng crispy pata, bagnet, tapos sasamahan mo na malamig na coke, ay! Ewan ko na lang talaga kung mahaba pa ang iyong buhay. Sana naman. Again, sabi ko nga, kailangan naman balance lang. Also, ayan binigyan ko na yung mga tip o kaya yung mga gusto ni Mara Tony sa isang lalaki. Kaya alam mo na. Okay na yun, baka pag may itsura ka, baka pasado ka na. Sige na nga. Anyway, ako'y magbabalik. Diyan ka lang, huwag kang alis. Here's another song from Marco Sison entitled Sabik na Puso. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.